I-delivery po ako sa inyo tayo ng items po. Opo. Kaso po tayo, hindi pa po yun bayad po tatay. And yung delivery po is amounting to 22,000 pesos po Yun na tatay. yan pa, sinasabi ko. Okay po. Ngayon po nanay, may pera po ba kayo? 22,000 po. Wala akong ganyang kalaki. Okay po. Wala akong ganyang kalaki. Kayo sir? May pera po kayo sir? Magkano po yun, sir? 22,000 po. 22,000 po yun, sir. Alam po ng barangay yan, sir. Okay na po. Ito po tayo! Happy birthday! Hello J-fans and people of the Philippines, and for today's video, andito nga tayo sa Mabuhay Seruma Kamsur dahil isa namang napakaswerteng tatay. Yes, exactly, tatay ang ating susurpresahin at hahandagan of course ng mga pasabog na sorpresa. Join me for once again, J-fans, for another episode or another sensible episode ng paghahatid ng saya, good vibes at sorpresa all the way here at Mabuhay Seruma Kamsur. But for information of everybody, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Para man palagi kang updated sa mga latest videos na binibigay ng JFS Petals and Services. Kaya naman ngayon, let's take a look of the packages na ibibigay natin para sa napaka-perfect na tatay na dadalahan natin ng mga sorpresa. On the trunk, please. Alright, so as you can see mga ka-JFS, meron tayo ngayong blue and silver na team dahil nga tatay na ating dadalahan ng mga pasabog na sorpresa. Ayan. Okay, isa-isayin na natin ang mga packages or ang items na ibibigay natin kay tatay. So as you can see, meron tayo ditong sash na worth 10K. Ibibigay natin to kay tatay. Sinuot ko muna po tatay. Okay. Meron tayo dito mix kakanin. And syempre dahil hanugan natin si tatay ng Black Label. Ayan. Perfect na perfect ito para kay tatay. Syempre hindi mawawala ang sash natin na may nakasulat na happy birthday. And syempre in order to be sensible for this afternoon, hindi mawawala ang letter na naka-frame na babasahin ko para kay tatay. Yan po ay mula sa surprise sender na nagpadala ng mga items na ito para kay tatay. As well as we have cake mula naman yan sa Raffabells Cake. Wow, social nga naman. And syempre, 2 boxes of Greenet Pizza na talagang mainit-init pa. Hindi ko alam kung mainit dahil sa truck or mainit dahil freshly baked pa ito. As well as may enjoy din ni tatay ang kanyang mga pictures na talaga namang napakaganda. Kumakain pa si tatay nandyan. And ang ating napakagandang setup. So for today, yan na nga ang mga items na daladala ko. This is your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. Join me, kaya naman ngayon ay magpunta na po tayo kay tatay sa kanilang barangay. Kaya naman, mula dito sa barangay Mabuhay Seruma Kamsur, JFS na yan. Jaran, hello! Ayan, nasa biyahe na nga tayo. And as you can see, may suot pa rin tayo pala ng ID kasi kakagaling ko lang ng school. Ayan, so pagpasansya nyo kung medyo magalaw yung ating camera dahil nasa biyahe nga po tayo. And may nangyari kanina kaya medyo po ay natagalan po kami.
sa pagpunta po sa aming target location. By the way, for today's videos, mga bebs, nasiraan ang person. Kaya naglipat po kami ng kotse para naman patuloy na makapagdala kami ng sorpresa at saya. Dahil papunta kami ngayon sa Mabuhay Seruma. Yes, napakalayo nga naman tapos nasiraan pa po kami. Kaya syempre, dapat palagi tayong ready, kaya po naglipat po kami ng sasakyan at nag-set up pa po ng very light. However, ngayon po ready na po kami, and ayan, ang bilis-bilis na nga ng takbo namin dahil para naman makabawi kami sa oras na namatay namin. Namatay? Ala, ba't namatay? Ayan, okay. So, shout out nga po pala kay Mr. Brooks Apungol, and happy belated birthday pala sa'yo. Birthday niya noong August 13. Ayan, hindi ko siya nag-greet. And happy birthday sa'yo. Alright, so babay na mga ka-JFS dahil nasa biyahe na nga ako and matutulog pa ako ng very light. Ayan, bye! Hello po, saan dito sa bahay ni San Guillermo? Asin to? Ama po. Nasaan po? Hello po. Pwede po bang? Pero ang ano po, nasaan po si Sir, ano po? Yan po. Emilio Jacinto po. Ano po yan, sir? Sa ano po yan? Emilio po, yung bata po. Nasaan po yung bata? Bata, hindi. Kim Carlo yung Kim Carlo. Bata. Emilio Jacinto po. Sir, sa ano po yan? Sa ano po kami sir, sa RJA po. RGA po sa ano? Courier service po kami. Hello po. Hello po. Nasaan po si ano po? Sino po si Mr. Jacinto? Ano po? Emilio Jacinto. Sino po yun? Opo. Sir, Guillermo po. Sir, ito lang Ikaw po. Sir, Ay, bali sir, ano po, may delivery po ako sa inyo tayo ng items po. Opo. Kaso po tayo, ano po, hindi pa po yun bayad po tatay. And yung delivery po is amounting to 22,000 pesos po Yun na tatay. yan pa, sinasabi ko. Yun na yan. Opo. 22,000 po yung tatay. Tapos, kailangan nyo po yung bayaran ngayon po. Kung hindi nyo po yan babayaran ngayong araw po, i-invite ko po kayo, punta po tayo. Saan po ba barangay hall nyo po dito? Sa dulo. Apo. Magpapaano po tayo? Magpapa-notary po tayo yung sa bayaran nyo pong 22,000 po. Pero kung mababayaran nyo po yun, mag-ano lang po tayo, gagawa lang po tayo ng kasulatan na magbabayad po kayo sa 22,000 pong utang nyo po. Cash on delivery po kasi yan, and Sino po talaga may order niya? yung anak po, Yung anak ni Oo. Guillermo. Sino po? Si James? apo, James, paano yan? Tagal na kasi. James. Hindi na dadating yan eh. opo. Si Miss, ang nakapangalan po sa waybill ay si Mr. James Tagal Jacinto. Tama po. Ito po si James. Ako yung asawa niya. Hindi ko Ah, na-expect kaya na darating mo pala Hindi. yan eh. Hindi kasi namin inaasahan. Ilang taon ka na po, sir? At magti-20. Okay, 20. Okay po. So, ang gagawin po natin, tatay, dahil kayo pong dalawa, magulang po, pag hindi nyo po yan nabayaran ngayon, invite ko po kayo sa barangay, mag-uusap po tayo kung ano pong magiging arrangement natin doon po sa pera. Ano po, nababayaran nyo po. Ano po, willing naman po kayo, nasa mama po sa akin. Mag-uusap po tayo sa barangay. Para po may katibayan din po kami na hindi po i-cancel po yung order. Kasi po malaking item po yan, sir eh. Kaya nga po ako mismo bilang agent po ang nagdala po ng items. Nandyan po sa may ano po. Hindi ko naman po alam kung ano pong mismong item. Pero nandyan naman po yung mga resibo niyan at may waybill din po yan para alam niyo po. Okay po. Ngayon po, nanay, may pera po ba kayo? 22,000 po. Wala akong ganyang kalaki. Okay po. Wala akong ganyang kalaki. Kayo, sir? May pera po kayo, sir? magkano po yun, sir? 22,000 po. 22,000 po yun, sir. Alam po ng barangay yan, sir. Ay, ngayon nga po, i-ano po natin, ipapaalam po natin kasi... Sir, mas maganda kasi niyan. Paalam nyo sa barangay kasi, sir. Po, Ano sige yan, po. sir, eh? Okay po. Ngayon po kami barangay captain po dito, sir. Hindi lang po sa pag-ano.
May barangay captain po kami dito, sir. Mas mabuti na. Alam po na. Po, sige po. May delivery lang naman po kami pero ano po, strictly no cancellation of orders po kasi yan tatay ang usapan po. And sila po, kinausap din po namin yan before po namin i-deliver kasi galing pa po yan ng Manila po. Kaya ganun po yung halaga. By the way po, yung 22,000 po, yun na po yung total. Wala na po, kasama na po dun yung shipping fee po tatay. Po. Ba, may ano po dito, bakit medyo marami pong tao? Birthday niya po kasi Sorry po tatay ha, ngayon pa po. Nagkataon po na birthday niyo po, opo. Kasi birthday po naman ng asawa ko. Ano pong desisyon niyo tay? May ibabayad po ba kayo sa akin or magpupunta na po tayo sa barangay po? Dahil kayo po ang tatanungin ko po, kayo po ni nanay, dahil kayo po yung magulang ni Mr. James po. Anong sa decision mo? Ano pong desisyon niyo po? May pangbayad po kayo ngayon? Dahil kung hindi po, ibibigay po namin yung item. Tapos, uwi na din po kami. Iwan na po namin yung item. Tapos, papapirmahin ko na lang po kayo doon na na-receive nyo na po. Kung may pera po kayo. Pero kung hindi po, Wala nga kami pera. magpapabarangay po tayo tatay. Mag-ano po tayo. Andito naman si Captain. Andito naman po. Sige, much better po na ano po nandito. Ngayon po tatay, para maniwala po kayo sa akin. Tingnan natin yung item po tatay. Tsaka pakita ko po yung waybill po. Ano po? Yung waybill po tatay, yun po yung resibo or kabuhan po ng babayaran nyo ngayong hapon po. Yun lang naman talaga. By the way po, bago po kami nakarating po dito, nag-communicate po kami kay Mr. James na darating po kami. Sinabi po sa inyo. Sinabi ko kay mama. Pero kay tatay hindi. Sa akin po. So papakita ko lang muna po tayong item. Tapos since wala po kayong pambayad po, pupunta po tayo sa barangay niyo po. Ano po? Mag-usap po tayo. Ano tayo? Pero meron po kayo kahit 5,000 po ngayon. Wala po. 5,000 po. Pang down payment lang po. Assurance lang po namin na i-claim nyo po yung item po na binili nyo po sa amin and na magbabalik po kami dito pag time po na may pera na po. Meron po kayong 5,000? Wala. Okay, pakita ko muna po tayong waybill po. Wala. Okay na po. Ito po tayo! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Dito po kayo tayo. Okay, sing with us. Happy birthday. Isa pa. Dito po kayo tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy Alright, kalma po ang lahat. And hello J-fans and people of the Philippines. And hello people of Barangay Mabuhay, si Ruma Kamsur. And exactly today, mga ka-J-fans, andito nga tayo, kasama natin si Tatay Guillermo Jacinto. Dahil balita ko po tatay ay birthday niyo po. Ano po? Pero I just want to clarify, J-fans, and sa lahat po ng mga nanunood, na wala po kayo kailangang bayarang 22,000. Pina-stress lang po kita ng very light 2,000. It's a prank. It's just part of the plan para po tuluyang pumapasaya kayo sa inyo pong napaka-special na araw. Okay po tatay, naiiyak na si tatay. Lasing na ba si tatay? Hindi. Okay tatay, dito po tayo tatay. Tingin po tayo sa camera tatay. Ayun po. Okay, dahil ngayong hapon, artista na po kayo dahil mapapanood po kayo through our social media accounts. Kaya naman po sa lahat ng mga nanonood dito, baka naman pakisubscribe po kami sa aming YouTube channel and sa aming FB page and of course, sa aming Instagram. Ayan tatay, ngayon po magpapakilala muna po ako. I am currently the surprise ambassador of JFS Petals and Services. Kaya ngayon tatay, andito po si Steph, hindi po kayo para pa-stressan at tuluyang makalbo sa kakaisip. Kundi po para pasayain po kayo dahil birthday nyo. Para naman po tatay, ilan po yung hinihingi kong pera kanino? Ilan po? 22,000. Ngayon po tatay, hindi ko po kayang 22,000. Pwede po ba tatay? 10,000 muna! Ayan, palakpakan naman si tatay. Okay. Paisuot nyo po ito tatay, kasyang-kasya dahil si tatay ay
Guwapo, hindi kalbo. Ano ba kayo? Okay. Ngayon, dahil nasuot na ni tatay ang kanyang sash na 10,000 po yan, tagilid po kayo tatay ng konti. Papakita ko muna po sa inyong lahat kung ano po yung mga bagay or items na marireceive ni tatay ngayong hapon. Marireceive dyan ni tatay ang isa pang sash na may nakasulat na happy birthday. And ang ating mix kakanin. Siyempre, para naman maging kompleto ang pag-celebrate ni tatay ng birthday, bibigyan natin siya ng Raffael's cake. Okay. Meron din tayo siyang 2 boxes of Greenheads pizza na ibibigay natin kay tatay. And siyempre, dahil balita ko tatay, ay resident manginginom po kayo. Tama po ba? Okay. Tanggapin niyo po ang Black Label. Palakpakan po natin si tatay. Yan, naiiyak na nga si tatay. And syempre tatay, meron din po kami dyang letter na naka-frame na babasahin ko po maya-maya. Ngayon po tatay, kalma ang lahat. Sa tingin mo tatay, sino kaya ang may pakana ng surpresang ito para sa iyo ngayong hapon? Wala ka po, clueless ka po tatay, wala ka po maisip? Wala. Okay. Dahil wala po kayong maisip, isuot nyo muna po ito tatay. Ano nyo po? Isa nyo pa pong sash. Ayan. Itago ko lang po tatay. Ang dami ni tatay. Sash ano? Okay, isang masigabong palakpakan muli para kay tatay. Harap po kayo doon tatay at tingin sa camera po tatay. Yun po yung aming... Okay. Ngayon po tatay. Tatay Guillermo, tama po? Antok na po ba kayo tayo? Let's kasi kanina naiyak eh. Ayan po tayo, kumusta po tatay? Kumusta yung prank ko? Naniwala po ba kayo? Nakakaniwala na po ta? Naniwala na po ta? Okay po. Sige, magbibigol po ako. Okay. Nagtubod ka mo tatay sa huyang prank. Nagtubod. Subago po ta. Pero kinabahan po kayo tatay, 22,000. O saan po sana, anong pong balak nyo sana? Mag-uusap po tayo sa barangay. Ano po? Magpapakulong na lang po kayo tayo. Okay, tandaan po natin na walang nakukulong sa utang basta in good faith at nagpa-promise na magbabayad. Ngayon naman tatay, dahil sabi mo, wala daw po sa J-Fans naiisip kung kanino galing ang sorpresa at items na ito ngayong hapon at eksenang ganito sa kanilang barangay. Ayan, hindi daw po tayong lahat dahil may truck. Ngayon po tatay, sa pagbasa ko po ng mensahe ito na naka-frame pa po dahil social po kayo tatay, sana po malaman nyo kung kanino galing ang mga items na ito tatay. Ano po? Okay. Dear Papa, thank you po Papa sa lahat ng sacrifice mo for your family. We are so lucky na kayo ang naging papa namin na masipag at mapagmahal na ama. Very supportive sa kasiyahan ng mga anak. Di nyo man po na ibigay ang lahat ng kailangan namin. But I know na ginawa nyo po ang lahat ng makakaya nyo para sa pamilya mo. You are the hero ng Jacinto family. Thank you po sa pagpapalaki sa aming magkakapatid ng may pagmamahal sa isa't isa. Hindi man kami pinalad na makapag-aral ng college, salamat pa rin sa Panginoon na maganda at naging maganda ang trabaho namin. Kaya, ginagawa namin ang lahat ng best namin tatay para sa araw-araw na ito at sana ay maging happy ka sa munting sorpresa naming magkakapatid sa'yo. Happy birthday tatay, we love you always and you are the best papa in the whole world. Ingatan lagi ang kalusugan at bawasan ang pagtagay. Okay. There you have it. Okay po tatay. Ngayon po, nalaman niyo po na magkakapatid po ang sinabi niya. Ilan po mga anak niyo tayo? Wala, hindi na alam ni tatay. Ay ni tatay. Isa, dalawa, tatlo. Lagi lang kasi. 7 ang anak niyo po. Ngayon po tatay, ano pong gusto yung sabihin sa 7 anak niyo po na balita ko ay ang alam ko po, hindi lang balita, nag-ambag-ambag po sila para may ganito po kayong sorpresa.
And sa kung hindi po nakakaalam, sa linayo-layo pa ho ng aming pinanggalingan para lang pumapasaya si tatay. Galing pa po kami ng San Fernando, Camarines Sur. Ayan po. Dumayo po kami dito tatay dahil special po kayo at dinayo po kayo ng JFS Petals and Services. Ano pong gusto niyong sabihin tatay sa 7 niyo pong anak? Salamat sa inyo gabos mga anak. Salamat sa inyo gabos. Thank you. Okay. Salamat, thank you. Ano pa ba? Speechless. Speechless nga talaga si tatay dahil ang iniisip niya pa magpahanggang sa ngayon ay ang 22,000. Okay. Kumusta po tatay? Okay lang po ba kayo sa birthday niyo po? Balita ko tatay, ano po kayo? Parang ano po kayo dito tatay? Mayor, ang dami niyo pong mga kumpadre, ang dami niyo pong mga bisita. Ano po ba kayo dito tatay sa barangay? Wala naman. Friendly lang si tatay. Eh kung friendly si tatay, palakpakan nga po natin si tatay. Masaya po kayong hintay? Sobrang saya, halata naman dahil ang mga tatay talaga ay hindi po gaanong nagsasalita. Pero kitang-kita sa mata ni tatay na tuluyan nga nating napasaya sa ngayong hapon. Kaya naman kung iniisip nyo po, ay okay, meron pa pala tatay. Dahil special ka sa amin, yung isa nyo pong anak, tama, ay nasa malayong lugar, nasa abroad po, tama? Tama. Okay. Ngayon po tatay, maipapanood po ako sa inyo na video po ng iyong anak na gusto pong bumati sa iyo ng happy birthday. Panoorin niyo po. Ano po tatay? Kaya sana ngayong araw na ito maging masaya ka na ibigay din. Ulitin po natin. Okay. Ayan po tayo. Hi Papa, una sa lahat, nabatiin kita muna. Happy birthday. Sana araw na ito ay maging masaya ka na namin kapatid. Matagal namin pinaghandaan ko mga kapatid. Pagpasok pa lang ang taong 2022 ay mga 60 years old ka na. Nagtali ng pag-uusap-usap namin, pinaghandaan namin kung makapagawin namin. Kaya sana ngayong araw na ito maging masaya ka na ibigay din namin sa iyo ang kahit hindi magana ka bonggang birthday mo, at least pinaghandaan namin at pinaghandaan talaga namin mga kapatid ko para maibigay ang best birthday mo, Papa. Mahal na mahal ka namin. Kaya sana ng 60 years old ka na alagaan mo maigi ang sarili mo at yung kalusugan mo. Bawas-bawasan ang pag-iinom. Ayaw namin mawala kayo ng maaga. Mahal na mahal namin kayo mga kapatid. Salamat pala sa lahat ng sakripisyo mo sa amin mga kapatid. Hindi man kami pinalad makapagtapos ng college. At least kahit pa paano salamat sa Panginoon at naging maayos ang aming mga trabaho. Kaya ngayon, ginagawa namin ang best namin para maibigay din ang lahat para sa inyo. Para makabawi kami sa inyo. Salamat lahat sa lahat-lahat at lagi kayo nandyan sa amin. Pagbagsak namin at panood namin. Lagi kayo nakasuporta sa amin. Salamat na marami sa I love you, Papa. Miss na kita. Happy birthday. Ingat ka pala. Love you. I love you mga anak. Okay, naiyak si nanay. Dahil ikaw po nanay ay iyakin, pasok po dito. Ipasok po natin ang Gloria Diaz ng Mabuhay si Ruma. Dito po tayo, ang kanyang minamahal na asawa. Hello po nanay, ano po pangalan niyo po? Yunisa Hasin. Okay, si Nanay Leonisa, ang aka Gloria Diaz. Okay. Okay. Nanay, dahil po ay birthday, ayan, nag-iiyakan na sila sa likod. Dahil po birthday ni Tatay Guillermo, ano pong gusto niyo pong sabihin sa kanya or ano pong message niyo po sa kanya? Sa aking asawa, sa aking napagpait na asawa, ang mismo masasabi ko lang, sana magkaroon pa ng maraming birthday at mahabang buhay, lakas, para sa aming pagtanda, magabayan pa namin ang aming anak, pati mga apo. Yun lang ang aking masasabi. Happy birthday and many more birthday to pa. Ayan. Pakihag naman po si tatay. Ano pong pangalan ng anak niyo po na nasa abroad? Doralis. Yan, si Ma'am Flora po. Ayan.
kahit po napakalayo ni Ma'am Flora, hindi po yun naging hadlang para mag-greet ka niya and magkaroon ka ng ganitong selebrasyon. Napaka-social pa po dahil balita ko may litson po dito, sinend po sa amin ni Ma'am Flora. Kaya, okay. So ngayon po, kung iniisip nyo, J-fans and people of the Philippines, na tapos na tayo sa pagpapasaya kay tatay at sa tuluyang pagbibigay sa kanya ng sorpresa, nagkakamali kayo dahil sa aking pagbabalik ng ilang saglit, ay hahandugan natin si tatay ng kanyang bonggang cake and of course, kantahan uli natin siya ng pangmalakasang happy birthday. Alright, so we are finally back. Ayan, nagulat nga po sila. Dahil as promised ay hahandugan natin si tatay ng kanyang napakabonggang cake and syempre, handugan natin si tatay ng pangmalakasang kantang happy birthday. Okay po. Tatay, ready na ba? Okay, kakanta po tayo ng happy birthday ha. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Isa pa po. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Hindi ko tayo dyan, oh. Happy birthday to you. Alright, so mula po sa JFS team, sa lahat po ng bumubuo ng JFS team tatay, and mula po sa iyong 7 anak, and kay nanay and kay Kuya James na aming kasabwat po pala namin yung anak niya po, si Kuya James. Ayan. Palapakan naman natin si Kuya James na arteng-arte sa 22,000 franc. Okay po. Ngayon po tatay, happy birthday po. Ipinapahatid po namin ang pinakamainit at pinakamatamis na happy birthday. Kaya naman po ngayon tatay, i-blow nyo na po ang inyong candles dahil napakaingay nga ng chill. Okay. Alright, so once again, as I am saying, alisin natin yung okay, dahil natatakpan si tatay yung ating artista ngayong hapon. Dahil po tatay, nakanta na po namin kayo ng happy birthday. Ngayon naman po, i-blow nyo na po ang ating candles po tatay. And syempre, make a wish po tatay before po i-blow nyo po yung Mag-wish ka, inyong mag-wish candle. ulit, mag-wish. Sige na, blow. Alright. Ayan, talagang sinabi niya pa sa akin yung wish niya. Sabi ni tatay, sana po ay magkabuhok na po ako. Okay, hindi naman yung sinabi ni tatay. Sabi niya, sana ay humaba pa yung buhay ko. Alright, so ilapag ko muna itong cake or pahawakan ko muna kay Kuya James. Hey, James. Ayan. Ayan tatay, may pasas kayo, may pa 10,000. Totoong pera po yan tatay nga, baka anong apod gayan? I-apon mo po at san ha. Kwarta po yan tatay, 10,000. Okay po. Ngayon po tatay, dahil may mga regalo po kami sa inyo ngayon at syempre may mga pictures din po kayo dyan tatay. O, nakawaki si tatay. Ayan. At ang lusog nyo po dito tatay, para po kayo ditong si Bruce Lee. Okay. Pinapatawa lang po kita tatay. Ngayon po tatay, may gusto pa po ba kayong sabihin? Lalo na po doon sa anak niyo po na nasa abroad po. Kay Ate Flo. Sana, salamat sa inyo, Lord. Sa inibong ito magkakapatid. Magkakapatid, ang surprise sa kuya. Hindi ko ini inaasahan na ibang araw ang mangyayari sa buhay ko. Thank you sa inyo, boss, mga aking. Salamat. Okay. Ayan na nga, J-fans. Napasaya na nga natin si tatay at naihandog natin ang mga sorpresa at items na deserve niya ngayong birthday niya. Kaya naman po tatay, kung bibigyan niyo po kami tatay ng score, 1 to 10 po tatay, anong score po ang ibibigay niyo sa amin, sa serbisyo po namin? Ilan po tatay? 10? Anong score po tatay? Dahil hindi po, ano po? 10 po yung 10 daw. Approve tayo dyan. Kaya na nga, J-fans, this is once again your surprise ambassador, Kuya Steph. Magkita-kita tayo sa ating mga susunod na sorpresa. But for now, tatay, sa pagbilang ko ng 3, magbababay tayo sa ating camera. And sa lahat po ng mga nandyan sa paligid, papaikutin ko po yung camera, babay din po tayo. Okay. 1, 2, 3, go! Babay po tayo, tatay. Bye! Bye-bye. Dito po. Bye-bye.
Salamat.